changes. Nakakatakot dito. Later that same evening. So right now ay pabalik na ako sa hotel sa Ratchadamri Station and bibili na ako ng ticket. Asan ba? Coins lang pala dito, cash yung dala ko. Mali. So take 2 tayo. Ewan ko bakit hindi ito nag-a-accept ng cash. So meron naman pala akong coins. So 23 baht yung aking pamasahe. Ay, nalaglag na yung isa. Mali-mali talaga. So at last, meron na rin akong ticket. Itong National Stadium yung last station dito sa BTS, kaya medyo walang masyadong tao dito. First station ito, so makakaupo ako for sure. So mabilis lang yung biyahe, nandito na ako agad sa Ratchadamri Station. So kahit medyo late na dito sa Bangkok, safe pa rin naman mag-travel.
So yung hotel namin malapit lang dito sa Ratchadamri Station. Right now, papunta na ako sa hotel. Ba't parang pati dito sa hotel, nakakatakot na din. A few moments later. Two. You back, man? Yeah. What's this? Ginger. Lihat ni ganda ni. Ni. Biar ni ganda ni. Kat semua, jangan apa itu kau semua. Lagi, wow, tu lang kung lagi. So ngayon ay bumili ako ng street food. Tinry ko, hindi ko alam kung anong tawag doon pero ewan ko kung masarap. So ito na yung street food na binili ko. Hindi ko alam kung anong tawag doon pero sabi niya pork daw ito. Let's try. Masarap. Masarap. I think ibabalot siya dun sa repolyo. I will taste this. Sarap. The next morning. So ngayon ay katatapos ko lang mag-breakfast at ipapakita ko sa inyo yung magandang lobby ng Anantara Hotel. Ang cute nung elepante. So may art exhibits din dito. At marami ring pasikot-sikot sa hotel na ito. So ito yung pinaka-favorite part ng hotel para sa akin. Pag umaakyat ka dito para kang nasa palasyo, ang ganda. Pag umuwi ako galing training, ang dami kong nakikita dito na nagpiprina. Ang ganda ng background nila. So feeling ko nasa palace ako ng Thailand. Thank you so much sa panonood sa aking mga vlogs. If you want to see more, just click the subscribe button and follow me on my social media accounts. Peace!